Hello mga idol, basta bali ngayon, gagawa tayo na magkukumpuni tayo na butas ng basketball. Kasi grasya siya ng mga bata dito. Okay? Pero tinry nilang gawin kapalan gamit ang super glue, no? Yan, mukha niya, no? Hindi okay, di ba? Kasi parang malambot pala yun. So, try natin usin. Ang una, okay, harapin natin kung saan talaga yung butas. Ayan, kasi banda dito yun eh. Pero kailangan natin malaman yung precise na pinalalagyan ng butas yan. So, dapat gagamit tayo ng sponge. Sponge na may sa po. Hirap po po. Chan. Ayan. Okay, so, ito siya. Malaman ang butas kung saan. Okay. O, diba? Wala. Saan yun? Wait, nakikita siya. Okay. Bombahan muna natin. Yun. There we go. Butas. Okay. Doon siya. Yun ang titirahin natin. No? So, yun muna. Gamitin natin ang ating syringe. Okay. Kaya ito. Pang sige pala. Lagyan ko siya ng mantika kasi baka mas stuck sa loob yung rugby. So, bukan natin kung kataon ba sa malat. Konti lang kasi pag inilagay nyo lahat to, hindi na magiging balance yung bola. Ipigat ko sa part na mayroong kaya sinasabi ko mahirap palabasin eh.
Kailangan natin ipasok pataas, no? Kaya lang kasi hindi kaya. Hira. Big! Isa pa nga. Baba ka nga ulit tapos may isa pang injection doon. Ay, bumuha ng pong sorry. Ayaw, ayan o, sikip. May isa pang ano doon, injection sa lagayan kamo ng alcohol sa cabinet. Yan, mga idol. Pahiya ako, ayaw bumuha. Kasi maliit yung karayo. Karayo niya. Ayan, nagpabili pa tayo ng mas malaki. Mas malaking karayo kasi ito, ang laki nga niya. Kaya lang yung injection maliit. So ililipat ko na lang siya. Lilipat ko na lang yung injection ito, okay, yung karayong. Diba? Kapengi ng beef ko na rin. Kasi naliligo na tayo sa mga. Yun! Yan, ito may injection siya. Kunin natin. At ilipat natin ito. Oh, yan. Ayan na siya, ha? Pag hindi ka pa... Ayaw. Labas ha? Ayun, lumalabas ka naman eh. Kailangan lang po ng kaunting tiyaga, no? Kasi mahirap talaga siya palabas. Tagal! Yun. Kung kayang i-pasok natin sa line. Kailangan pa ng tagahawak. Hawakan. Yan, may assistant po tayo dito. Mapasok na siya. Dumi. Tama na. Rami-rami yan. Sige, bitaw mo, bitaw mo. Ayan po mga idol, ilagay na natin. Konti na lang siya. Eto. Tapos may laman nga ito. Eh, yun na, yun na, yun na. Yan, kailangan lang po na yung butas niya is nasa ilalim, no? Hirapan mo po. At hayaan natin siyang kumatayo ng mga 5 hours. 5 to 10 hours, no? Tandaan nyo na kung nasan yung butas. But, kailangan pa rin natin siyang bombahan, okay?
Yan, tigas siya ha. Yan. Kailangan so yan mga idol, 5 hours. After 5 hours, tingnan natin kung ano ang resulta. Grabe ito, lumambot sa mga nanatiling matigas. Tigas. Oh, uli. Hindi siya lumalambot. Okay, 5 hours pa lang yan, pero mas mainam siguro kung pagpatuloy pa natin patuloyin ng mga 10 hours siguro. Ayos na siya. At hindi na kailangan bumalik ng bago. So yun mga idol, hanggang dito na po muli yung lingkod ng kaso ng sa amin. Sobrang clear buhay. Peace out. Castro would like to thank his loyal squadron members. Scarlet Wanders. Onay says, Ana Catherine Bastian. Crazy Chicks. Jillian Cooking and Lifestyle. Rebecca Ado. Hotspot Daddy. It's me, Patrice. Hello Jal. Lola Becky. Zainab's Way. And Marjory Vega.